So ayan guys, bale ang una nyo pong gagawin ay sagutan muna yung reading, 20 items yan, and then sunod yung listening, 20 items din yan. Dalawang beses inuulit ang audio, and then make sure na wala kayong katabing reviewer para hindi po kayo mag-cheat, and then sagutan po ng maayos. Kung medyo mabilis yung aking time, allotted time para sa bawat numbers, pwede nyo naman siyang i-post, ano po. And then, sana masagutan nyo. And then, after nyan, meron po akong explanation nung after nung listening. So, sagutan muna lahat from reading to listening. And then, makikita nyo yung tamang sagot at saka yung explanation na rin kung paano makuha yung sagot doon sa last ng video. Ano po? So, sana makapasa po tayong lahat. Ito po naman ang goal natin. And then, abangan nyo pa rin yung ating susunod na mga reviews. Okay? So, at make sure na nag-like na kayo, nag-subscribe na din po kayo, at i-share nyo na din po ito sa mga kilala ninyo na gustong mag-review. Ano po? So, thank you guys. Fighting!
이 사람은 무엇을 하고 있습니까? 1번. 식사를 하고 있습니다. 2번. 낮잠을 자고 있습니다. 3번. 공부를 하고 있습니다. 4번. 차를 마시고 있습니다. 이 사람은 무엇을 하고 있습니까? 1번. 식사를 하고 있습니다. 2번. 낮잠을 자고 있습니다. 3번. 공부를 하고 있습니다. 4번. 차를 마시고 있습니다. 사람들이 무엇을 하고 있습니까? 1번. 집을 고치고 있습니다. 2번. 가방을 만들고 있습니다. 3번. 자동차를 닦고 있습니다. 4번. 기계를 수리하고 있습니다. 사람들이 무엇을 하고 있습니까? 1번. 집을 고치고 있습니다. 2번. 가방을 만들고 있습니다. 3번. 자동차를 닦고 있습니다. 4번. 기계를 수리하고 있습니다. 이 남자는 지금 무엇을 하고 있습니까? 1번. 불을 끄고 있습니다. 2번. 세차를 하고 있습니다. 3번. 세수를 하고 있습니다. 4번. 운전을 하고 있습니다. 이 남자는 지금 무엇을 하고 있습니까? 1번. 불을 끄고 있습니다. 2번. 세차를 하고 있습니다. 3번. 세수를 하고 있습니다. 4번. 운전을 하고 있습니다. 이것은 무엇입니까? 1번. 야채입니다. 2번. 고기입니다. 3번. 음식입니다. 4번. 음료수입니다. 이것은 무엇입니까? 1번. 야채입니다. 2번. 고기입니다. 3번. 음식입니다. 4번. 음료수입니다. 이것은 무엇입니까? 1번. 게입니다. 2번. 소입니다. 3번. 돼지입니다. 4번. 염소입니다. 이것은 무엇입니까? 1번. 게입니다. 2번. 소입니다. 3번. 돼지입니다. 4번. 염소입니다. 이것은 무엇입니까? 1번. 게입니다. 2번. 소입니다. 3번. 토끼입니다. 4번. 오리입니다. 이것은 무엇입니까? 1번. 게입니다.
2번 소입니다. 3번 토끼입니다. 4번 오리입니다. 이것은 무엇입니까? 1번 길입니다. 2번 건물입니다. 3번 계단입니다. 4번 정류장입니다. 이것은 무엇입니까? 1번 길입니다. 2번 건물입니다. 3번 계단입니다. 4번 정류장입니다. 이 사람의 직업은 무엇입니까? 1번 가수입니다. 2번 군인입니다. 3번 교사입니다. 4번 의사입니다. 이 사람의 직업은 무엇입니까? 1번 가수입니다. 2번 군인입니다. 3번 교사입니다. 4번 의사입니다. 커피 한 잔에 얼마입니까? 1번 200원입니다. 2번 300원입니다. 3번 400원입니다. 4번 500원입니다. 커피 한 잔에 얼마입니까? 1번 200원입니다. 2번 300원입니다. 3번 400원입니다. 4번 500원입니다. 이 사람은 지금 어떤 것 같아요? 1번 기쁜 것 같아요. 2번 아픈 것 같아요. 3번 힘든 것 같아요. 4번 즐거운 것 같아요. 이 사람은 지금 어떤 것 같아요? 1번 기쁜 것 같아요. 2번 아픈 것 같아요. 3번 힘든 것 같아요. 4번 즐거운 것 같아요. 무슨 운동을 좋아하세요? 저는 농구를 좋아해요. 그래서 학교 운동장에서 자주 농구 연습을 해요. 무슨 운동을 좋아하세요? 저는 농구를 좋아해요. 그래서 학교 운동장에서 자주 농구 연습을 해요. 지수 씨, 지금 무엇을 하고 있어요? 빨래를 하고 있어요. 세탁기에 넣을 수 없는 건 손으로 빨고 있어요. 지수 씨, 지금 무엇을 하고 있어요? 빨래를 하고 있어요. 세탁기에 넣을 수 없는 건 손으로 빨고 있어요. 이 가방이 너무 무거운데 좀 도와주시겠어요?
네, 그럴게요. 이 가방이 너무 무거운데 좀 도와주시겠어요? 네, 그럴게요. 분뇨가 바닥에 잔뜩 쌓였네. 오늘은 축사 청소 좀 하지. 알겠습니다. 소들을 목초지로 내보내고 바로 하겠습니다. 분뇨가 바닥에 잔뜩 쌓였네. 오늘은 축사 청소 좀 하지. 알겠습니다. 소들을 목초지로 내보내고 바로 하겠습니다. 관장님, 비가 올 것 같은데요. 그럼 시멘트 반죽하지 말고 건물 안으로 옮겨. 그리고 다른 장비들도 정리하고. 관장님, 비가 올 것 같은데요. 그럼 시멘트 반죽하지 말고 건물 안으로 옮겨. 그리고 다른 장비들도 정리하고. 와주셔서 감사합니다. 많이 드십시오. 1번. 네, 들어오십시오. 2번. 네, 잘 먹겠습니다. 3번. 네, 조금 무겁습니다. 4번. 네, 조금 늦게 왔습니다. 내일 무엇을 하려고 합니까? 1번. 오늘이나 내일 만납시다. 2번. 내일 회사에 일찍 오십시오. 3번. 오늘 아침에 빵을 먹었습니다. 4번. 고향 친구를 만나려고 합니다. 와주셔서 감사합니다. 많이 드십시오. 1번. 네, 들어오십시오. 2번. 네, 잘 먹겠습니다. 3번. 네, 조금 무겁습니다. 4번. 네, 조금 늦게 왔습니다. 내일 무엇을 하려고 합니까? 1번. 오늘이나 내일 만납시다. 2번. 내일 회사에 일찍 오십시오. 3번. 오늘 아침에 빵을 먹었습니다. 4번. 고향 친구를 만나려고 합니다. 언제부터 출근할 수 있어요? 1번. 늦게 출근하면 안 돼요. 2번. 내일까지 끝낼 수 없어요. 3번. 다음 주부터 할 수 있어요. 4번. 오전 9시부터 오후 7시까지예요. 언제부터 출근할 수 있어요? 1번. 늦게 출근하면 안 돼요. 2번. 내일까지 끝낼 수 없어요. 3번. 다음 주부터 할 수 있어요. 4번. 오전 9시부터 오후 7시까지예요. 가족이 모두 몇 명이에요?
다섯 명이에요. 저하고 남편, 그리고 아들이 세 명 있어요. 아들만요? 네. 그래서 딸이 한 명 더 있었으면 좋겠어요. 가족이 모두 몇 명이에요? 다섯 명이에요. 저하고 남편, 그리고 아들이 세 명 있어요. 아들만요? 네. 그래서 딸이 한 명 더 있었으면 좋겠어요. 어? 라디오가 왜 안 켜지지? 어디 봐. 진짜 안 되네. 아, 전기 플러그를 안 꽂았잖아. 어? 정말? 자, 전원 버튼 눌러봐. 이제 될 거야. 우와, 나온다. 고마워. 어? 라디오가 왜 안 켜지지? 어디 봐. 진짜 안 되네. 아, 전기 플러그를 안 꽂았잖아. 어? 정말? 자, 전원 버튼 눌러봐. 이제 될 거야. 우와, 나온다. 고마워. 오케이, so ang ating pong sagot sa number 1. Okay? Ito po ay opyo. Ang opyo ay stang. Ganyan ang itsura ng opyo sa Korea. Ha? Yan yung idinidikit sa mga letters. Ano po? So ngayon, since parehas naman po, mostly sa ganitong type ng exam, ang titignan natin dyan, ang pinaka-focus dyan ay yung amount. Pagka pare-parehas ang amount, yung counting unit naman. Ano po? So ngayon, since ang amount ang magkakaiba dito, kasi pare-parehas naman siya ang jang. Di ba kapag ka-jang ay ships? Okay, yung maninipis na bagay. Mga papel, ganyan, pera. So ngayon, since pare-parehas yung subject, tapos yung counting unit, dito tayo babase sa mga amount. Ngayon, ilan ba ito? Hana dul sepnet tason. So ang tamang sagot dyan ay number 1. Tason, jang is sumita. Mayroong limang stamp. Okay, sa Tagalog. Next po tayo. Dito sa number 2, yan po ay ano sa tingin niya? Notebook. Pocketbook. Okay, ang notebook po kasi ay gong check. Ang pocketbook ay sutyok, number 1. Okay, number 1 po ang ating sutyok. Yung kabang, alam niyo na yan, yan ay bag. Sajin, ano ang sajin? Picture or photo. Kaul ay mirror. Okay? So next naman po tayo. Kapag ka po mga pako, ang tawag dyan ay mot. Okay? Mot. Number 1. Mot-mot. Okay? Ano nga ulit ang sap? Pala. Ano yun? Shovel. And then yung nut ay yung sikel. Yung parang panglukal. Asarol. Yung hindi siya, hindi naman siya, oh parang asarol din siya, pero yung maliit na type ng asarol. And then yung kal ay cutter or knife. Okay? So next po tayo. Ay, pagdala ko na. Ang picture po na ito ay bricks. Pag sinabing bricks, ang sagot po dyan ay number 4. Byok dol. Ang byok po kasi ay wall. Okay? So byok dol ay bricks.
Okay po. Bios. Okay, so next po tayo. Dito naman po tayo sa boots or rain boots. Ano po ang tamang sagot dito? Jangwa. Number 4. Okay. Meron kasi akong rules na ituturo sa inyo. Maya-maya. Okay, so yan po. Alam nyo naman na siguro yung pege, di ba? Ano po ang pege? Unan. Yung, ano ito? Ang tiyondong po ay, ang tiyondong po ay electric lights. At ang moja ay hot. Dito po sa taas, hindi ko pala nasabi, gumu ay rubbers. Okay, ang sunbat po ay shells. Ang cholsa po ay wires pa rin. Okay, yung dalawang yan. Mga wires pa rin po siya. Apo. Next po tayo. Ayan. So dito naman tayo sa fill in the blanks. Pag sinabi pong pinkan, yan ay yung blanco. Turakal ka dyang almajin dosul po reception. Ibig sabihin, please select, yan yung ating palatandaan ha, na ang isang instruction ay tapos na, yung puro shipsyo, o di kaya naman ay top ha shipsyo, basta may shipsyo sa huli. Okay? So ngayon, ibig sabihin, yung pinakatama daw ko, no, ilagay sa blanco. Okay? So sa number, ano ba ito? 6. Sa number 6, ang sabi po ay, Toyo ire mo halko yayo. So syempre future tense po ang tanong. Ang sabi ay what will you do on Saturday? So ngayon ang sabi po ng sumagot, chip conchue inun blank eso sanchek to habo undung do haryogu heyo. So ngayon ito po ay around, di ba, yung kuncho around daw ko sa bahay, sa paligid ng bahay. Inin, ibig sabihin meron. Merong ano kaya? Blank kasi, ang sabi niya, mamamasyal, isang tsekhada, di ba? And then, syempre, meron siyang hago, undong. Ibig sabihin, mamamasyal daw siya at saka mag-exercise. Haryogo heyo. Mamaya, i-explain ko sa inyo yung attachment kung bakit nagkakaroon ng ryogo hada at saka uryogo hada. Okay? So, since pasyalan at saka exercisean, ang tamang sagot po dyan ay number 1, gongwon. Kasi, dyan po tayo pwedeng mamasyal at mag-exercise. Mostly sa Korea, ang gongwon po ay meron yung mga free na mga exercisean na po pwede ka nang mag-exercise doon. Alam naman sa unhing pamamasyal, bangko po yan. Yung wagwa naman po ay, ano, cinema. Ang, ano ito? Guangguang Anisen Toyan po ay Tourist Information Center. Okay? So next, sige po. Before po tayo mag-proceed dito sa ating number 7, i-explain ko na po since nandyan po yung ating attachment na Ryogu Hada at saka Ryogu Hada. Meron po kasi tayong inilalagay dun sa attachment para makapag-express po tayo na expression, intention. To express intention. Intention. Or purpose. Okay? Meron po tayong idinidikit na ryogu, hada, at saka yung uryogu, hada. Ito po ay hindi natin naituro sa ating basic na Korean language kasi medyo level up na po ito. So ngayon, ang ryogu at uryogu, yan po ay para sa
vowels, and R. Ito naman ay para sa consonant, except R. Okay. So ngayon, ibig sabihin, halimbawa, meron kang sasabihin na you are planning to do or intending to do. Ito po ang inilalagay natin. For example, yung hada. Ano nga po ito? Do? Do. Ang hada po, tatanggalin lagi natin yung da at matitira yung ha. So since ito po ay nagtatapos sa vowels, ang ilalagay natin dyan ay ryogu, hada. So syempre, yung hada, i-conjugate muna yan kasi naka-basic form pa rin yan, di ba? So it's depende kung yan ay past o di kaya naman ay present. So for example, present po yan, yan yung magiging haryogu heyo. Haryogu heyo. Ibig sabihin, yun yung purpose mo, intending to do or planning to do. Pagka, depende po sa attachment ang nasa huli. Kagaya nito, yung undong hada ay nilagyan niya ng undong hada at pinalitan ng ryogu heyo. Kasi yun yung kanyang planning or intending to do dun sa Saturday. Okay? So, for example naman, yung nagtatapos sa consonant, for example, yung mokta. Ano nga po ulit ang mokta? To eat. Ngayon, yung to eat, tatanggalin natin yung da. So, ang matitira ay mok na lang. So, since ito ay nagtatapos sa consonant, yan po ay uryogu hada ang ilalagay. So, yan ay magiging moguryogu heyo. Kung ang intending to do mo is to eat, yan. Ang gagawin natin ay moguryogu heyo. Intending to eat or planning to eat. Okay, nakukuha po ba? Kapag nagtatapos po sa L, ilalagay natin yung ryogu heyo. Halimbawa ay mandulda. Ano nga po ulit ang mandulda? Ano po? To make. Okay? So dito, pag tinanggal si da, ang matitira ay mandul. Idudugtong natin yung ryogu. Mandulyogu ng tatang tunog po niya. Mandulyogu heyo. Intending to make. Kaya kapag po kayo nakakarinig nung haryogu, karyogu, mga ganyan, yun yung intending to do. Okay? So, ito po yung rules po niya. So, meron lang po yung ryogu at kuryogu, pero almost same lang naman po siya. Kasi meron yung ito lang, wala na yung hada. Halimbawa, yung isang sentence ay ganito. Oje, Oje, si Jang e kasoyo. Sengsunul saryogu. Or, yun pala muna mauna. Sengsunul saryogu. Oje, si Jang e kasoyo. So, yung intention niya yung ginawa niya or intention niya na bumili ng isda. Kaya siya pumunta sa market. Yun po yun. So, minsan, ito lang ryogu at kuryogu, pero minsan, nasasamahan din siya ng hada. Almost same lang ng Rusya. Okay, so balik tayo dito sa number 7. Ang sabi, ano yan? Pomhago kaurenun sanburi chal nayo. Ibig sabihin, spring and taol ay autumn. Sanbol. Ang sanbol po ay fire or forest fire. Okay? Ibig sabihin, madalas daw ko noon na nagkakaroon ng forest fire kapag ka-spring at kaol. Okay, mahangin kasi yan. Tuyong-tuyo yung paligid. And then, sanburi na myon. Kapag daw po, no, di ba yung if ay myon at saka umyon, tanda nyo pa yon? Okay, so, if daw po, no, nagkaroon ng forest fire, black e chonwa heya heyo. Chonwa po nunin 119 or il kubo niyeyo. So, ano kaya yung 119 na yan? Ano po? Okay, so bangso po. Number 3.
Okay? So, explain ko naman ulit etong attachment na eto. Buburahin ko na po dito ha. Meron naman po tayong panibagong attachment na malalaman. Ano po ba yung attachment na ito? Yun, kung bakit nagkaroon ng chonwa heya heyo. Ang attachment po na yan ay to express obligation. Yung obligado ka na gawin. Parang you should or you must na gawin yung isang bagay na ito. Okay? So ngayon, yan po ay a, o, at saka yung he, ya, heyo. Okay? So ngayon, ganito po yan. Ito po ay, di ba alam niyo yung apoda, o ano yung ayo, oyo, tsaka heyo? Same lang po ito ng rules. Yung a ay para saan? Bright vowels. Sorry, isa-isahin ko na lang. Yan yung para sa bright vowels. And then, yung o naman, yung like oyo, para naman yan sa mga dark and neutral vowels. And then, yung hada, yung he ay para sa hada verb. Okay, yung mga nagtatapos sa hada verb. Okay. So, for example, kagaya nga ng halimbawa, yung kada. Ano nga ang kada? To? Go. Pag tinanggal natin si da, ang matitira ay ka. Since ang ka ay nagtatapos saan? Bright vowels. Kaya ang ilalagay natin ay a, ya, heyo. Kaya yan ay mag... Siyempre, always naman nakocombine yung a dyan kasi same sila ng letter. So yung a ay nakocombine dyan, magiging kaya, heyo. Ibig sabihin, ang ibig sabihin ng kaya, heyo is you should go or obligation mong pumunta. Halimbawa, paano ba ito? Yung parang halimbawa ay halimbawa ay bibili ka ng pagkain tapos ay kinailangan mong pumunta ng supermarket. So sasabihin mo ay halimbawa ay uri umshigul opsosoyo or opsoyo shupumakes sheso kaya heyo. Ibig sabihin, you must go to the supermarket kasi nga obligation mo na parang inuobliga ka na pumunta sa market. So halimbawa naman po ay mokta, ganun pa rin ang rules niya na yung kapag nagtatapos sa consonant, nearest vowel pa rin ang ating hahanapin. So lagi kasi itong vowels lang ang pinagbabasehan. Kaya kapag nagtatapos yan sa consonant, yung nearest vowel. So pag tinanggal natin sila, ang matitira ay mok na lang. So ano po ang nearest vowel sa mok? O. At ang O ay dark vowels. Kaya ang ilalagay natin ay yung mogo. Sorry. Yaheyo. Okay? Mogo yaheyo. So halimbawa, gutom ka tapos you must eat. So Mogoya heyo. Nako ako. Na junun beku punde o. Mogoya heyo. Ganun. So, alam niyo na yan kasi refreshment na lang naman to. Ngayon, ang ating pong attachment na ito, itinuturo ko lang sa inyo para alam niyo yung kanyang expression. Kung ano ba yung ini-express niya. Pero yung mga rules kung paano natin ito nakuha since tayo nag-review na, alam niyo na po yan kung paano siya ibibigit. Ano po? Okay? So, sa ano naman, sa word naman ng hada, ayun. Chonwa hada. Ang chonwa hada, di ba, is to call. So, ngayon, naging chonwa heya heyo. Yun yung obligation na tawagan dahil nga merong, kapag merong ano? Forest fire. Ibig sabihin, sanburi nam yon. So, bang soe, chonwa heya heyo. You must call the fire station. Or you should call the
Fire Station. So nakukuha po ang ating expression of obligation. Okay, so next po tayo. Yan. Okay, so sa number 8 naman, Achime, ironanika, blank, ka, mani, apasong nila. Guleso, yakuge kaso, tutungyagul sa mokosong nila. Mokosong nila. Okay, so ano kaya ang ibig sabihin, ano kaya yung nasa blanko? Kasi sabi niya, Achime, ironanika, ibig sabihin, yun yung bumangon daw ko no siya ng umaga, blank daw ko no mani apasong nila. Masakit yung, sobrang sakit daw ng blank niya. Gureso, yakuge. Kaya naman, sa pharmacy, kaso, tutungyagul sa mukosong nila. Or mukosong nila. So, bumili at tuminom daw siya ng gamot sa blank. Gamot sa ulo po ito ha. Gamot sa ulo, headache medicine. Kaya siya pumunta sa pharmacy. So, ano ang tamang sagot? Number? Three. Ano po? Three. Number 3. Kasi, ang sinabi doon ay yung sakit sa ulo na gamot. So, tamang sagot ay number 3. Mori. Ngayon, meron po tayo ulit panibagong attachment. Siguro, hindi kayo nagtataka kayo bakit nagkakaroon ng nika? Ang isang verb, noun, at saka tawag dyan, verb, adjective, at saka noun. Okay. So, meron po kasi tayong attachment. Itong nika at saka yung unika. Okay. Ngayon, meron din po tayong nika at saka init ka. Yan. So ngayon, dito po muna tayo. Ito po ay inilalagay sa verb stem and adjective stem. Ang init ka ay inilalagay kapag nagtatapos sa vowels. At ito naman ay consonant. Ito namang isang to, yung may inika, nika at inika, magkaiba po yung unika tsaka sa inika. Ito naman ay para sa mga nouns. Okay? Ang para sa nouns, ito ay yung nagtatapos sa vowels at ito naman ay sa consonant. Ito ay parang yung aso, oso, keso dun sa ating napag-aralan na una. Kasi ito yung parang reason or cause. Reason. Hindi kaya naman ay logical sequence. So for example, kagaya nito, Achime, ano yung Achime u ironanika, blank, mani apasumida. Yung ano tawag dito? Sabihin. Mori ga mani apasumika. So dahil nga daw yung pagbangon daw niya ng umaga, ang kanyang ulo ay sobrang sakit. Okay? So ngayon, ito po yung ironanika ay ironada. Ano po ito? To get up or wake up. Ngayon, pag tinanggal natin si da, ang matitira ay iro na. So, since yan po ay nagtatapos saan? Okay, sa bowels, nika ang ilalagay. So, magiging iro na nika. Okay, yan yung parang reason. Okay? So, ngayon, kung halimbawa namang nagtatapos sa consonant, halimbawa ay mokta ulit, na to eat. Yan ay magiging mogunika. Okay, mogunika.
And then, kapag ka naman na, halimbawa ay Jumal. Ano ba ang Jumal? Weekend. Okay? So, pagka nagtatapos sa consonant, Jumal, inik ka. Ah, para sa consonant dyan, ayan yung reason. Halimbawa ay paano ba ako magsasabi? Later, mag-iisip muna ako. Ano? And then, yung isa halimbawa ay magbigay kayo ng noun. Kahit pangalan. Halimbawa ay Ayi. Okay? Ang Ayi ay child. So, yan ay magiging Ayinip ka. Okay? Yan yung mga reason. Okay, na nilalagyan natin yung nika para makapag-express tayo ng reason or cause, ulit kaya naman logical sequences. So, may experience niyo yan sa mga ganitong sentences. Okay, para hindi niyo, para alam niyo yung kanyang purpose. Ano po? Okay na po? Okay, so next naman po tayo. Dito tayo sa number 9. Ang sabi sa number 9, Neil Jone Kanende Kicha Pyorul Kuk Yeme Heya Heyo. So yun, meron ulit tayong ginamit na Heya Heyo. Ang sabi dito, tomorrow daw ko, no? Bukas before, ano yan? Kanende, ibig sabihin, before ka pumunta Kicha Pyor, ano yun? Ticket ng train daw ko, no? Kuk Yeme Heya Heyo. Kung baga kailangan mag-book in advance. Okay? Or bumili ng advance. Eh ngayon, sabi niya, nagtanong siya, di ba, kailangan bang bumili ng advance ng ticket ng train bago pumunta bukas? Ang sabi niya ay, anyo, no. Yeme haji anado, blank eso, salso iso. Ang ibig sabihin ay, di ba yung aso it ka ay yung you can buy? Ay, yung you can. So, you can buy daw ko, no? Sa blank daw ko, no? So, alam nyo, ano yung nasa blank na yon? Kahit hindi daw magpabook in advance. Yun yung anta, yung anada na kabaligtaran or nagiging opposite, yung isang positive na verb. Okay, so, saan ba tayo bumibili na ticket? Mempyoso. Ang ibig sabihin po ng mempyoso ay ticketing booth. Okay. Ticketing booth. Kasi yung aneso, yan po ay information. Okay? At yung na mga ano ito? Consult, ano ito? Gwali? Ah, ito. Gwali Samoso ay control office and then ang service center ay Customer Service Subiso Center. Okay. So, meron po ulit tayong attachment. Isa pa. Ito pong Nunde. Nunde. Inde. Okay. Ang purpose po nito ay explaining or connecting sentence. Ang hindi ay inilalagay kapag mga verb. Either yan ay nagtatapos sa consonant or sa vowels. Ang unde naman ay inilalagay sa mga adjective. Either nagtatapos yan sa consonant or vowels. At ang inde naman ay sa noun. Okay? Kagaya po nung kada. Ang kada ay to do. To do. To go pala, sorry. To go. So yan ay magiging kanende. Dahil daw kanyan, Neil Jone Kande, Kitsa Pyorul Kuk Yeme Heya Heyo.
So, kailangan bang mag-advance ng ticket bago pumunta ng bago pumunta bukas? So, yan yun. Kanunde. Kapag ka naman adjective, halimbawa, ano ba? Chakta. Ano ba ang chakta? To be small. So, yan ay magiging chagunde. Okay, para naman yan sa adjectives. At kapag ka naman mga noun, halimbawa, hakseng. Ang hakseng ay nagtatapos po saan? Sa consonant. So, hindi pala, kahit ano to, nagtatapos sa consonant or vowels, yan ay hindi ang ilalagay. So, yan ay magiging hakseng hindi. Kung baga, halimbawa, halimbawa, Jonun, hakseng hindi. Chal, kumbu, heyo. Ibig sabihin, dahil ako ay estudyante, mag-aaral ako ng mabuti. Parang ganun. So, yan yung parang nag-i-explain na dahil nag-aaral kang mabuti, ano yun? Dahil ikaw ay isang estudyante, ikaw ay mag-aaral ng mabuti. Na ganun. Yan ay makikita nyo or may experience ninyo sa exam din para hindi po kayo malito. Okay? So, next po tayo. Sa number 10 naman po tayo. Sa number 10, ang sabi dyan ay Jonun Blang Eso Irul Hamnida Yojumun Pudu Tanun Irul Hago Isumida. So, kung titingnan natin ito, blank daw po, no, siya ay nagtatrabaho. Saan blank? And then, ngayon daw po, no, Pudu Tanun Irul Hago Isumida. Mamimitas daw sila ng mga grapes or pudu. So, saan kaya yung kanyang trabaho? Sa Nongjang. Ba't bumalik? Nongjang. Okay? Sa number 2. Nongjang po kasi Jonun Nongjang Eso Irul Hamnida. Ako ay nagtatrabaho sa farm. Ngayon daw po, no, ang aking gagawin ay mamimitas ng fruit, ng grapes. Okay? Ano po? Nongjang po, kasi ang gongjang po ay ano? Factory. Ang gong sa jang naman ay construction site. And then yung yangshik, ano yung yangshik kasi? Pag yangshik ay fish pan. Okay? Number 4. Fish pan po yan. Next. Okay, so taong chilmunin, taphaship show yan. Please answer daw po, no, the next question. So, sabi dito, taong kyuji panul parige solmyong han gusul kurushipsyo. Kapag nakikita niyo yung ganitong instruction, tapos may nakita kayong parige, isa po yan, ang parige kasi is mabilis, fast or quick. Pero pag nasa ganito siyang instruction, ano din siya na correct. Kumbaga ay yun yung ini-interpret niya dito, yung tamang information daw ko, no? Okay? So, tingnan natin. Tosogwan. Sa Tosogwan, ano ba Tosogwan? Library. Shin, ano yun? Shille Chongsok. Shille Chongsok. So, ang sabi ay? Okay. Huwag maingay. Be quiet. Yan ang ibig sabihin ng, ano na yan? Sign na yan. Ngayon, ang tamang sagot dyan ay number 1. Kasi ang sabi ay tudul chima shipsho. Pag sinabing tudul, yan ay noise or loud noise. Okay? So, number 1 ang tamang sagot. Huwag daw ko nung maingay or huwag malakas ng boses. Kasi yung sa number 2, ang ibig sabihin niyan, yan. Ang ibig sabihin sa number 2 ay keiko shi sayong hashipshu. Gamitin daw ko nun ng malinis. Keiko is clean. Mulkonul kajoga jima shipshu. Ibig sabihin, wag daw ko nung magdala, bring, ng gamit. Wag dalhin ang mga gamit. And then, nagaltenul changunul tadu shipshu.
Kapag daw kuno, if you will go out, changmunol tatu shipsho. Pakisara ng changmun bintana. Inasugod ko. Okay, so tamang sagot ay number 1. Next, dito naman tayo sa number 12. So yan. In this case, taong Pyojirol Matke Solmyunghan. Ganun pa rin. Paroge Matke, same pa rin yan. Correct pa rin ang ating hinahanap dyan. Titingnan nyo kasi, dahil baka mamaya, hindi po yung tama ang hinahanap. Baka mamaya ay yung mali or yung hindi tamang information na nakalagay dito sa science. Kaya pag nakita natin yung paroge, matke yan. Pero pag nakita natin yung mga tarun at saka yung an, yung ganito. Ganyan. Yan. Yun yung kabaligtaran yan. Okay? So tingnan natin, since tama daw kuno. Ang sabi dito sa sign ni Jess, andito naman siya, Sanbul omnun purunsuk yorubun chagun shilchoni mandum nida. Ibig sabihin, ang small act or ang maliit na gagawin ng bawat isa ay yung ano yan? Wag magsanbul, wag maggawa ng apoy. Okay? Sa forest, sa mga sagubat. Okay, so ang tamang sagot dyan ay number 3, ayun. Ibig sabihin, Sanburi Naji Anturok Choshim Hashibshon. Sanburi Naji Anturok Choshim Hashibshon. So, mag-ingat daw ko no na hindi makagawa ng mga fire. Okay, forest fire. Kasi sa number 1, ang sabi dyan ay Suregirul Purijimashipsho. Huwag daw magtapo ng basura. Sa number 2 naman, Tungmul Ege Umshigul Chuchi Mashipsho. Ang chuchi ay yung chuda na do not give daw po noon ang pagkain sa mga hayop. Ang tungmul ay animal. Ayirul iroborichi anke choshi mashipsho. Ibig sabihin, ingatan na huwag mawala ang mga bata, ayi. Okay? So, number 3 ang tama sa doon. Okay, so next po tayo. Yan. Turkey na nga alam. Okay. Umyusu. Alam niyo naman ang umyusu, di ba? Ang umyusu ay beverage. Ang basa dyan ay umyu. Hindi po umryu. Beverage. Inumin. So, umyusurul mashim yunso. Chamkan shwiryogo. O yan. Hamnida. So, ang ibig sabihin itong shwiryogo, if you intend to rest a bit or a moment, yung saglit lang, at ikaw ay iinom ng mga inumin, o di e kaya hamnida. Yan. Where you should go. Yung obligation mo na pumunta. Saan daw? Ano ang tamang sagot dyan? Yogishil, Sajangshil, Yeyakshil, or Liwishil. Yugeshil. Ang ibig sabihin ng Yugeshil po ay lounge. Pwede mong rest area. Yugeshil. Lounge po ito. Dalawang pinag-ibigay po kanina. Nagmamini-mini ako nun saan eh. Pantry. Sa ate. Yung mga pantry. Saan yung meeting? Meeting room. Di ba ang wewe ay meeting? Oo, oh, wesa. Ang wesa. Hindi, kasi ako sa'yo nagbabasa kanina. Ay, hindi. Parang wesa company. Ang sadyang ay ang, di ba, sa room niya ni boss. Yung yeyakshil ay reservation. Reservation. Yeyak. Service. Okay, appointment. Wewe po ang meeting. Meeting room po yan. Resident. Okay na? Oo. Oh, CEO or boss? Ang sadyang siya. Next. Walang sagot ha. 14. Ang sabi dito, Chigong isara mege. Ito daw ko nung tao ito ngayon. Piriyuhan. Kailangan daw ko nung buhubo. Ibig sabihin, safety. Ano? Yung mga safety na gagamitin. Buwashimika.
ano daw ko, no? Safety gear, ganon. So, since maingay to, sabi niya, kige suriga no mush suruoyo. Ang ibig sabihin ay, ang kige is machine, di ba? And then suri ay noise. Or ano, sounds. No mush kruoyo. Sobrang ingay. Ang shikirokta ay noisy din. So, ang tamang sagot ay, ano ba? Tenga. Kui. So, yun. Kui mage. Earplug. Ang tenga. Ano yung tenga? Ang kui mage ay earplug. Number 2 ang tamang sagot. Ano ang anjonte? Belt. Safety belt. Ang mask ay mask. Anjon changgab ay glove. Safety glove. Okay. So, number 2 ang tamang sagot. Okay, sa number 15 naman po tayo. Taon sajin. Ito daw, next picture. Tehan sol yung manchik anun. Yan. O, ito na yung sinasabi dito. Pag sinabing manchik anun, yung hindi tama. Not correct. Tingnan nyo po yung instruction, ha. Baka kayo mamaya hindi tumitingin sa instruction. Tapos, hindi nyo masasagot ng ayos yan. Pag sinabing matchi anon, yung hindi tamang information dito sa picture na to. So, tingnan po natin. Ang sabi sa number 1, tonjonun sa yung halsu of sumida. Hindi daw po nung pwedeng gumamit ng tonjon. Saan palagay nyo? Mali. Mali ito. So, doon pala, alam niya na. Dahil meron namang nakalagay na ano eh, tongjon itku. Ibig sabihin, yung entrance ng ano? Entrance ng coins. Ibig sabihin yung tamang sagot. So number 1 ang tamang sagot. Tingnan natin yung number 2. Tingnan natin yung number 2. Sa kaliwa. Ang number 2 ay sinigurado kong left right. Ang sabi sa number 2 ay GPA nun wenjuge. GPA daw ko no wenjuk. Left side daw ko no nohum yun dweng nida. Pwede da, if you put daw ko no sa right sa a sa left side ng ano yan, papel na pera, pwede. So pwede yun, ayun o, nasa left side. Sa number 1, sa number 3 naman, kaonde butonul. Ang middle daw ko nun ng buton ay buton? Oh, nurum yun. Chandong. Chandong. Wala akong makita yung chandong. Ang chandong na yun, o. Hindi pala, yung chandong na. Chandong is change. Sukle. Di ba ang ton ay pera? Ang chandong ay sukle. Chandong ang basa. So sabi, kapag daw pinindot mo yung gitna ng buton, nurum yun. Ibig sabihin, if you push. Yan. Naumnida. Ibig sabihin, lalabas daw ang sukle. Chandon, naumnida. Lalabas ang sukle. So, tama. Kasi ito po yung chandon, paliwat. Okay? Sa number 4, chipyanon, chonon, charingman, sayong halsu, itsumnida. 1,000 lang daw kuno ang pwede na gamitin dito sa, ano, so, yun naman, diba? 1,000 won lang daw ang nakalagay. So, ang wala dyan sa information na yan ay yung number 1 na hindi pwedeng gumamit ng coins. Coins. Okay, so next po tayo. Tandaan nyo yung manchi anke. Kasi yung manchi anke na yon, yun yung hindi tama na information. O, kagaya nito. Sabi dito, tao fyoji ka, tuthanun gosun muashimika. Ano daw kuno ang meaning? Neto. Okay? So, tingnan po natin. Yakbuk ijon hesum nida. Dito pa lang, alam nyo na ang ibig sabihin niyan. Kasi, ang yakbuk daw ko noong ang pharmacy ay ijon hada. Ang ijon hada po is other term for transfers. Ijon hada. To transfers. So ngayon, since ang ijon hada, kung alam niya na to transfers, kahit hindi niya nagbabasahin, pero nakalagay kasi dito, handbook pyong won majun pyon, bosu jong nyo jang ang inida. In front daw ko nun ng bus stop. Ano tawag dito?
sa corner or katapat ng Korean Hospital. Yun daw yung pinaglipatan nitong yakgup. So ngayon, ang tamang sagot dito ay number 2. Pag sinabing witchy, alam niyo yan. Anong witchy? Location. Ang witchy po ay location. Di ba pinag-aralan natin to? Yan. Ano ang pakuda? Change. Exchange or to change. Ang pakuda. Yan. To exchange. So ngayon, witchy pakuda, exchange location. So yan yung transfer, other term. So, yakgogi, witchy ga pakuya sumnida. Ibig sabihin, nag-change or nag-change ng location ang pharmacy. Okay? Dito naman kasi sa number 1, ang sabi dyan, onurun yakgogi, ay, ano ba yan? Nauko na to. Onurun yakgogi sumnida. Off daw kuno na, walang pasok daw kuno ang, or sarado, yung pharmacy today. Sa number 3 naman, yakgugeso, irhal saramul chatsum nila. Nag-hiring daw sila ng taong magtatrabaho sa yakgug. So hindi rin, kasi hindi nang wala naman dyan. Kuntsuwe yakgugi serusekyosum nila. Meron daw kunong bagong nag-open na pharmacy sa paligid. So yung planong, hindi naman. Alamin nyo yan, tandaan nyo yung ichonada, yan po ay to transfer. Okay? Ano ang kaparehas niyan? Yung karakada na to transfer. Okay? Next. Ay, advance naman. Okay, ang sabi dito, yan. Ganun pa rin. Taong kulgwa, kwangwega, inon pyoji pa nun mo shimnika. So ano pa rin yung tamang sign para dito sa sentence or information po na ito. Tingnan natin yung information. Ike ganun kujang imida. This machine is, ang kujang po ay out of order. Sira. Okay? Kujang, hindi po kujang. Kujang. Ang kujang po ay out of order. Ang sabi, kwalitsaga ulte kaji, manjiji masipsyo. Ibig sabihin ng manjiji at masipsyo, wag daw hawakan. Hanggat, until te kaji, dumating, yung ulte, di ba yan ay yung oda na nilagyan ng arte at ulte, time duration, until dumating daw ko na si, ano yan, yung mga manager, or yung manager. Okay? So, wag daw hawakan. So, ano ang tamang sagot dyan? Number 3. Kasi yun, sun seji ma ship show. Wag daw hawakan. Yun yun. Yung sun, di ba yung sun is kamay? Okay. Kujang, ibig sabihin out of order. Dito, chongkom, yan ay for inspection. For inspection daw ko, no? Suichi no chi ma ship show. Wag daw ko, no? Ano yan? Wag daw ko nung isaksak ang switch. Dito naman, suri chung. Ibig sabihin, repair. Suri. For repair. Unjun haji masipsyo. Wag daw, i-drive. Unjun haji masipsyo. Dito naman, ganun pa rin, for inspection. So, ano to? Ano yan, song chung na yan? So, connected ang chon sa chongi, which is yung electricity or power. So, wag daw ko nung ano, isaksak sa ano, wag daw i-connect sa power. Kaya sabi. Okay? Hindi masyadong pamilya. Next po tayo sa 18. Okay, so dito sa mga ganitong sentences, since tayo po ay ano, time pressure dito sa exam, di ba? Medyo, kung babasahin nyo po yan, ay mahaba. So ngayon, ang gagawin natin sa ganito, depende po kasi yan sa tanong.
Kapag ang tanong po ay machiano, ibig sabihin incorrect. So titingnan natin, more on comparing na lang po ang gagawin natin dito. So ngayon, ang sabi, tokboki, tehan solmyumuro, machiano gusul ko reception. Ito daw ay about sa tokboki. Piliin daw kuno ang hindi tamang information dito. So ngayon, tingnan natin yung sagot na agad. Tingnan natin yung choices agad bago i-compare natin yan dito. Kasi kung babasahin nyo to at i-analyze nyo to, mahaba po ito. So tingnan natin yung number 1. Mandulgiga or yoksumniga. Ang sabi ay, mahirap daw ko nung gawin yung tokboki. So tingnan natin dito. Churu po jang, anin ko chu jangul nuwasom mepke manduro moksumnida. So wait. Bago natin ito tingnan, tingnan muna natin yung number 2. Ang sabi dito, kapshi pisaji ansum nila. Ibig sabihin, mura lang. So nakalagay dito, ayun. So nandito siya sa sentence. So hindi ito ang sagot. Sa number 3 naman, kutsu jangul nuhoso mepsum nila. Ayun, kutsu jangul nuhoso mep. Okay. Okay, so nandun po siya. Then dito sa number 4 naman, haksang duri chaju sa moksum nila. Always daw ko nung binibili ng at kinakain ng mga estudyante. Asan yung haksang? Yan. Haksang ina chol chom ano yan? Chol muni turi ano yan? Turi chaju sa moksum nila. Ayun. Chaju sa moksum nila daw ko ng mga estudyante. So kung titignan natin, yung 2, 3, 4 ay nandito dahil sa sentence. Ano ang hindi natin nakita? Yung oryokta na word dito sa ating papamilian. So, kung ano kasi, kung iintindihin nyo ito, masyadong mahaba. Pero sinasabi dito, tukbuki nun. Ano yan? Tuguru mandun hanggugi umsik nila. Ang tokboki daw kuno ay Korean foods na gawa sa rice cake. Churu kujang ay kuchujang nuhoso meke manduro moksum nila. So, ginagawa daw ito na ano na usually sa ano yan? Chili paste na nilalagyan para maging maanghang. Okay? Tokboki nun matu itku. Masarap daw ko, no? And then, mandulgi do shuyo. Yun. So, yun yung kabaligtaran. Ibig sabihin ng shuipta ay easy. Yung shuipta. Eh, nakalagay dito yung oryokta. So, dun pala, alam nyo ng sagot. Sa number 21. More on comparing tayo dito. Kasi pag inintindi natin to, kagaya nyan, oh, ubus na agad ang oras natin. Okay? Next po tayo. Yan, isa pa yan. Mahaba ulit. Ang sabi, taong kurul iku murum me tapha shipsho. So, dito, ito yung information na kailangan nating basahin daw. Then may tanong po sa 19 na masasagot natin galing dito. So, ang technique natin dito, basahin agad yung tanong. Tapos, hanapin doon kung ano yung tinanong. Okay, so tingnan po natin. Kyutong kaduro, talsu om nun gosul purushipsyo. Ano ba ang talsu opso? Yung, ano? Hindi. Yung transportation card daw ko, no? Yung hindi pwedeng sakyan gamit ang transportation card. Alin daw ang hindi pwedeng sakyan? Di ba yung tada ay to ride? Naging talsu opso, you cannot ride. Di ba? Gamit ang kyutong card. So ngayon, bakit mayro? Kasi yun yung ano yan, yun yung ibig sabihin yan ay yung paggamit mo sa ano yan, sa transportation card. Okay? So ngayon, tingnan natin dito sa papamilian. Ang sabi dyan ay bosu kitcha jihachol maul bosu. Tingnan natin dito, hanapin agad yung mga keyword na yan. May nakikita ba tayong bosu dito? Asan? Yun. Eto. So, umpisaan natin yan dito sa first
sentence. Yon gumi obsultedo, kyotong kadurul iyong heso, charol talso, itsum nida. So, ibig sabihin, ito daw yon. Kurigo kyotong kadurul sayong hamyon. Okay? Bosu na jihachol. Maul bosu yogumul halim padulso itsum nida. So, kung titignan natin, walang binanggit na ano? Kitcha. Train. Dahil, ang sabi kasi dito, and, using daw kuno na transportation card sa bus, sa subway, at saka sa mga shuttle bus or town bus, ang pamasahe daw kuno or yung price ay magkakaroon tayo ng discount. Halin po kasi ay discount. Harin pala, sorry. Harin. Discount. Di ba yan ay kinikwento ko sa inyo dati? Na kapag tayo ay gumagamit ng mga transportation card, ang laki ng discount natin. Lalo na kapag tayo ay mag-iilang rides. Walang bayad, di ba? Pagka naka 2 rides, 3 rides ka within 1 hour. Yan po yun. Ngayon, so number 2 ang sagot dito. Tingnan natin, ano ba ito? Hanggang 20 ba yung tanong yan? Yan. Yung sa number 20, doon pa rin kinuha. 19 to 20 yan eh. Tingnan natin yung tanong sa 20. Iguri ngayong gwa taringgot. Pag sinabing taringgot, yan naman ay different. Na iba. Alam niyo ba yon yung tarun? Okay, so yung taringgot ay naiiba pa rin. Piliin daw po. So titingnan natin yan. Sa number 1, tingnan po natin. Kyutong kaduro, tekshido iyong halso isumila. Tingnan nga po natin. Kaya naman. So, hanapin natin yung yan. Kyotong kaduro tekshirul talsu opsukchiman. Yojomul tekshi esedo. Kyotong kaduro yogumul nelsu isoso. Olma na pion haji murumbida. So, ang sabi, very convenient na daw kuno ngayon. Kasi, before daw kuno, hindi pwede sa taxi. Pero ngayon, yojomul, pwede na daw. Yung, ano, transportation card. So, tama yung sa number 1. Tingnan natin yung sa number 2. Kyutong kadurun. Kyutong kaduro. Unhenge. So, yon gumul chajul su isum nila. Pwede daw po nung gamitin sa pag-withdraw. Yon gum ay cash. Pag-withdraw ng cash, sa banko yung credit card. Yung credit card. Yung transportation card. Sa tingin nyo kaya, transportation card, gagamitin mong pang-withdraw ng bangko? Sa bangko? Hindi. So, tamang sagot dyan ay number 2. Opo, kasi hindi naman po pwedeng gamitin. ATM ba yan para gamitin? Hindi siya ATM. Pag sinabi nyo yung gumulchata, withdraw yan. Tingnan natin yung number 3 para makasigurado po tayo. Yon gumi obsudo, yutong kaduman isum yon charot talso isum nila. Ang ibig sabihin, pwede daw kuno tayong makasakay ng mga sasakyan kapag gamit lamang ang transportation card at walang cash. Di ba pwede naman? And then sa number 4, yutong kadurol sumiyon, yon gumol sa yung haltipoda. Yogo mito sa mida. So, tama rin to kasi instead of using, compare daw ko no sa paggamit ng cash, mas makakamura ka daw dun sa paggamit ng card. Okay? Yun po ang ibig sabihin ng number 4. Okay, so next po tayo. More on, mostly dito more on comparing na po tayo pag mahaba ng mga At saka, ang titingnan nyo dyan minsan, yung keyword, yung mga keyword. Okay? Kasi pag inintindi nyo talaga yung kwan, mabuti kung talagang naunawaan ninyo yung kwan, yung sentences. Mas maganda sana kung ganon. Okay? So, tingnan natin yung listening. Okay, so listening po tayo. Pakinggan po natin yung listening number 1. 이 사람은 무엇을 하고 있습니까? 1번 식사를 하고 있습니다. 2번 낮잠을 자고 있습니다. 3번 공부를 하고 있습니다.
4번 차를 마시고 있습니다. Okay, so pag sinabi pong tao purimul pogo, tingnan daw ko ang susunod na picture or drawing, almajunte double worship show. Piliin ang tamang sagot. Okay? So ang sabi sa number 1, isaramun muwasulago isumika. Ano daw ang ginagawa ng taong ito na nasa picture? So siya ay kumakain, di ba? So alam nyo ang shiksa, di ba? Ang shiksa hada ay to have meal. Umshik ay shiksa hada. To have meal. So ang tamang sagot dyan ay number 1. Shiksa hago isun nila ba ang sabi? Okay. Ipagitin natin ha. I 사람은 무엇을 하고 있습니까? 1번 식사를 하고 있습니다. 2번 낮잠을 자고 있습니다. 3번 공부를 하고 있습니다. 4번 차를 마시고 있습니다. 자, number 2, pakinggan po natin ang listening. 사람들이 무엇을 하고 있습니까? 1번, 집을 고치고 있습니다. 2번, 가방을 만들고 있습니다. 3번, 자동차를 닦고 있습니다. 4번, 기계를 수리하고 있습니다. 나가아요 나 마신. 나꾸꾸나스 바낭 사사켄요 사비. 아이고 사보자고. 자동차로 닦고. 그래서 So, ang tamang sagot ay ano? Number 1, kasi nag-aayos sila ng bahay. Okay, chibol. Okay. Ah, sa bahay. Oo, pwede na 'yon. Okay. Bahay na lang. Minsan titignan niyo din yung keyword. Pag wala kayong ibang narinig na katulad, pwede na yung inyong technique na yung keyword ng chip. Pero baka mamaya may chip din pero ibang ginagawa. Kaya be attentive sa kasama ko. Okay. Next po tayo. Sa number 3 naman po tayo. 이 남자는 지금 무엇을 하고 있습니까? 1번 불을 끄고 있습니다. 2번 세차를 하고 있습니다. 3번 세수를 하고 있습니다. 4번 운전을 하고 있습니다. 당당한 답은 I number 2. Okay, nagka-car wash. Okay? Sencha. Wait lang ha. Titignan ko lang ako hindi ko na hindi yung number 1. Dito na lang yung alas. Hindi tama na ako sa phone. Okay na po. Yung number 1 pala ay opening the light. Okay? Burol. Next po tayo. 이 남자는 지금 무엇을 하고 있습니까? 1번 불을 끄고 있습니다. 2번 세차를 하고 있습니다. 3번 세수를 하고 있습니다. 4번 운전을 하고 있습니다. Okay, so yun nga, number 2 ang sagot. Secha. Next, dito tayo sa 4. Igusun muosimika, ano daw yan? So, pakinggan natin. Igusun muosimika. 1번, yacheimida. Gulay? 2번, gogiimida. Karne? 3번, umsikimida. Foods? 4번 음료수입니다. Beverages. So, tamang sagot ay number 3. Food. Umsik입니다. Next. Pag ganyan, madadali lang. Saan ganyan?
이것은 무엇입니까? 1번 개입니다. 2번 소입니다. 3번 돼지입니다. 4번 염소입니다. 염소 I got. 덤빙. 정답은 sagot I number 3. 네. 리더가 쓰는 거. 염소. 나왔어. 왔다. 왔다. 야. 여기 있어. Next 보다요. 2G 사고타 2G. 바보이. 이것은 무엇입니까? 1번. 개입니다. 아서. 2번. 소입니다. 3번. 토끼입니다. 4번. 오리입니다. 오리. 아, 오리, 아이, 다, 오리. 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 이것은 무엇입니까? 1번 길입니다. 2번 건물입니다. 3번 계단입니다. 4번 정류장입니다. 정류장 아이 바스타. 건물입니다. 건물 is building. 또한 사자 ito the place. Next, dito naman po tayo sa number 8. 이 사람의 직업은 무엇입니까? 1번 tao. 가수입니다. Singer, cast. 2번 군인입니다. 군인. 3번 교사입니다. 교사, teacher. 4번 의사입니다. 의사, doctor. 아가, 아가 soldier 포 사 Korean 아이 군인. 군스. 군스. 뭐, 뭐냐니 소리도? 아가 soldier. Singer 도 포야. 가수. 가수 나도 singer. 오, 빨리 빨리 나만. 피처. 빨리 나만. 피처. 빨리 number 3 tapos sagot. Huwag nyo nang lokohin ang sarili. At ito pala, huwag nyo nang lokohin ang sarili nyo. Hindi kailangan pumasok sa military. So tandaan nyo yan, baka lumabas sa exam. Hindi nyo pa yan na-encounter, pero yan. Ngayon na-encounter nyo. Gunin. Gunin mo. Guns. Gunin. Next po tayo. Sa number 9, pakinggan natin. 커피 한 잔에 얼마입니까? 1번. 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 200원입니다. 200? 2번 300원입니다. 300원. 3번 400원입니다. 400원. 4번 500원입니다. 500원. Ang tama sagot ay 400원 daw number 3 ang sagot 3. Okay? Next po tayo. Sa number 10. 봐인간 po natin. 이 사람은 지금 어떤 것 같아요? 1번. 기쁜 것 같아요. 2번. 아픈 것 같아요. 3번. 힘든 것 같아요. 4번. 즐거운 것 같아요. 이 사람은 지금 어떤 것 같아요? 1번 기쁜 것 같아요. 2번 아픈 것 같아요. 3번 힘든 것 같아요. 4번 즐거운 것 같아요. 힘든 것. 그래. 힘든 것. 그래. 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 힘든 것. 힘든 것. 그래. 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 그래.
Himdun God katayo. Meron po yan attachment. Ito pong, ano ito? Argon katta. At saka yung kulkot katta. Yan ay ito ang itong argot kata para sa ver sa vowels and l. Ito naman ay para sa consonant other than l. Ito inilalagay sa mga verb to express yung think or guess. Okay? It probably or it seems like, parang gano'n ang ibig sabihin. It seems like, number one, kanina? Ayun, yung... And then, it seems like, masakit. And then, it seems like tired. At saka yung huli, hindi ko narinig. Sige na, bitawan na natin yun dahil alam naman na natin ang sagot. Ah, nahihirapan pala. Oh, nahihirapan. Hindi, napapagod. Parang gano'n. Parang napapagod na siya. Guesting kasi ito, yung verb, inilalagay sa verb itong argot kata tsaka ulkot kata para mag-guess or probably, parang gano'n, think, I think he is tired. Parang gano'n. It seems like he is tired. Next po tayo. Sa number 11 naman, childhood po na yung guwak, one way inun, kurimon, kurisipsyon. Piliin daw ko nun yung sa drawing na ito, ang connected dun sa papakinggan natin. So, tingnan po natin. 무슨 운동을 좋아하세요? 저는 농구를 좋아해요. 그래서 학교 운동장에서 자주 농구 연습을 해요. Okay. So, ang sabi ng babae, what? Muson undungul juwaheyo? Ano daw po na yung gusto mo na? Undong, sports. So, ang sabi niya ay, jonun nonggurul juwaheyo. Ang gusto ko daw ay basketball. Nonggu is basketball. Kaya naman daw siya ay pumupunta sa, nagpa-practice na daw po sa school. Okay? So, tamang sagot ay number 4, nonggo. Pag narinig niyo yung nonggo na keyword at wala yung nonggo dito sa ano yan, nag-iisa lang naman po siya. Yung soup is practice. Okay, so next po tayo. Jesus 씨, 지금 무엇을 하고 있어요? 빨래를 하고 있어요. 빨래를 하고 있어요. 빨래. 세탁기에 넣을 수 없는 건 손으로 빨고 있어요. 아얀. So, ang sabi po ay, Jesus, she, ano yung Jesus, she? Ano daw ang ginagawa mo ngayon? Mahal ko yayo. Ang sabi niya ay palle. Doing a laundry. Yung palle. Laundry po yun. Yung, hindi po palle ha, palle. Laundry. Yan. Okay? So ngayon, dahil daw po no sira yung washing machine niya, nagkakamay po siya ng paglalaba. Suluro, ibig sabihin, by hand. Okay? Next. Number 13. Pakinggan po natin ulit ang conversation. 이 가방이 너무 무거운데 좀 도와주시겠어요? 네, 그럴게요. Yes, I will. 사베. So, 다음 사건 I number 2. 요 마이 bag 사베냐. 그래요? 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 Next po tayo. Wala na sa mga skeleto. Patay tayo dyan. Next, number 14. 분유가 바닥에 잔뜩 쌓였네. 오늘은 축사 청소 좀 하지. 알겠습니다.
소들을 목초지로 내보내고 바로 하겠습니다. Okay, so ang usapan nila, sabi, ang dami daw ko ng mga nakatambak na mga, yung mga daya-dayami sa pigiri, sabi, sa floor, pada. O sabi, sudurul, sodul, ibig sabihin, maraming baka. Iano daw muna yung baka, kumbaga ipapa, ano yung tawag doon? Yung papasasalamin. Ayun. Yung naalamin ng mga baka. Okay, bago niya gawin yung iniuutos ng lalaki. Okay, so since may so, makikita niyo naman yan, tsaka yung pigiri, number 4 ang sagot. Number 4. Pakinggan, ano nga yun, tandaan niyo na yon yung mga ano, tsuksa, mga ganon. So, pakinggan po natin yung number 15.관장님, 비가 올 것 같은데요. 그럼 시멘트 반죽하지 말고 건물 안으로 옮겨. 그리고 다른 장비들도 정리하고. Okay, sabi ng lalaki, parang uulan daw. Di ba gumamit siya nito? Kaya sir, nakatingala eh. Biulkot katundre, sabi ganun. Nakatingala. So, it seems like uulan, biulkot katundre, ganun, sabi niya. Ngayon, sabi niya, wag daw ko nung buksan yung mga simento, tapos daw ko nung maglinisin yung mga kwan. Basta marami siyang sinasabi. Okay. So ngayon, yung mga bricks. Ngayon sabi, yun nga. So since nakaganon siya, nakatingala sila, parang uulan, ang tamang sagot ay number one. Okay? So may mga sacks ng semento, tapos yung mga bricks. Okay? So number one ang tamang sagot. Next po tayo. Sa number 16 naman po tayo. Pakinggan po natin. 와주셔서 감사합니다. 많이 드십시오. 1번. 네, 들어오십시오. 2번. 네, 잘 먹겠습니다. 3번. 네, 조금 무겁습니다. 4번. 네, 조금 늦게 왔습니다. Okay, pag ang ganito po ang ano na chilmunul tutku alma junte double kuroshipsyo. Pakinggan daw ko no ang tanong tapos ay tatpilihin ang tamang sagot. Okay, so ngayon ang sabi ng babae ay salamat sa inyong pagpunta. Manitoshipsyo, ibig sabihin kumain ng marami or eat well, parang gano'n. Yung to da ay other term yun ang to eat, yung to da. Yan. Kaya narinig niyo yung to ship show, honorific form po yan ang to eat. Diba, mokta? Yung to da, honorific form yan ang to eat. So kaya sinabi niya to ship show. Ngayon, ang sabi po dito ay, ne, turo ship show. Yes, pasok po kayo. And then sabi dito sa number 2, ne, chan muket sumida, salamat sa pagkain, or pwede siyang gamitin sa thank you for the food, pwede rin naman siya sa I will eat well, ganon. Dalawang gamit niya. Then, sa number 3 naman, ne, choko mukok sumida, so konting bigat, ano yan, mabigat ng konti. And then sa number 4 naman, ano yan, yung chan, mabigat ng konti, dama. Joke na. So number 4 ay, ne, chogum, nutkewa, sumnida. Late daw silang dumating. So, ang tamang sagot ay, number 2. Kasi sabi ay, manito shipsyo, ne, chan, nutket, sumnida. Okay, di ba yan yung ginamit natin nung time na tayo ay nagdadrama sa mga pagkain. Yan. Ne, chan, nutket, sumnida. Kaya lang. Saan tama sagot mo? Chua. Next, sa number 17, pakinggan natin. Ito, sir. Tama ka. Neil, 무엇을 하려고 합니까? 1번. 오늘이나 내일 만납시다. 2번. 내일 회사에 일찍 오십시오. 3번. 오늘 아침에 빵을 먹었습니다. 4번. 고향 친구를 만나려고 합니다. 안 따놈.
makukuha nyo kagad ang sagot sa tanong pa lang. Pakinggan ang tanong, Neil mo haryogo hamnika. So yung haryogo is intending to do. So sa number 4 pa lang, makikita nyo na yon. Kung past tense ang tanong, eto yon. Okay? Kung yan yung present tense, eto yon. So ngayon, since may ryogo hamnida doon sa tanong, eto yung possible answer. What are you intending to do tomorrow? Yun ang sabi sa tanong. So sabi niya, I'm intending to, or I'm planning to meet my friend, my hometown friend. Ang koyang ay hindi po yan koya. At hindi rin po yan pusa. Koyangin. Ang koyang po ay hometown. Kaya pag natanong kayo na koyangin, okay, koyangi, o dimnika, or muyayo, ano ang hometown mo? Okay? Koyangi. Baka sabi mo, pusa? Anong pusa? Katanong kasi siya ng pusa. Actually, nung bago-bago pa lang ako, tinatanong ako ng Korean doon sa Korea, narinig ko yung koyang sinasabi sa akin, ano yung pusa? Hindi ko pa kasi alam yun. Kasi ang alam ko koyang, pusa nga, ayun o. Koyang. Koyangi. Eh, tinatanong, koyangi mo, ganon, moya, or moini ka? Pusa. Tanong po. So, hindi ko alam. So, ngayon, nung time na, no, nalaman ko na ang koyang pala ay hometown. Iba pala yung spelling niya, H, hindi, um. Di ba, pag koyang ay yung O, yung pusa, bilog lang. Ito, H. Koya, tsaka may I, koyangi. Eh di ba yung koyang pag nilagyan ng i, parang pusa? Koyang. Di ba? Koyangi. Koyangi. Yan ay subject marker ang inilagay. Koyangi mo yeyo? Or odi yeyo? Saan ang hometown mo? Baka mamaya ang akala natin asan yung pusa nyo. Koyangi odi yeyo? Nasaan ang pusa? Di ba? Totoo naman. Ikaw kung tawid in. Next po tayo. Number 18. 언제부터 출근할 수 있어요? 1번. 늦게 출근하면 안 돼요. 2번. 내일까지 끝낼 수 없어요. 3번. 다음 주부터 할 수 있어요. 4번 오전 9시부터 오후 7시까지예요. 아니 맞다노? 언제부터 할 수 있어요? 언제부터 출근할 수 있어요? 1번 늦게 출근하면 안 돼요. 2번 내일까지 끝낼 수 없어요. 3번 다음 주부터 할 수 있어요. 4번 오전 9시부터 오후 7시까지예요. 안 ibig sabihin ng 출근하다 diba is to work? To work din yan or to go to work. 출근하다. 'Di ba tinuro ko to sa inyo? Yung tulgon, hada. To go to work or to work? Yung pumasok. So ngayon, ang tanong ay, onje buto, hanggang kailan ka pwedeng pumasok ng trabaho? So sabi dito, taong jubuto, halsi sa'yo. Kaya daw niya or pwede daw hanggang next week. Okay? Next. Number 19. Pakinggan natin. 가족이 모두 몇 명이에요? 다섯 명이에요. 저하고 남편, 그리고 아들이 세 명 있어요. 아들만요? 네. 그래서 딸이 한 명 더 있었으면 좋겠어요. Okay, so ang tanong po kanina ay gajugi modu. Ang modu is all, di ba? Alam niyo ba yon? Modu. Na spelling nun?
Modu, all. Ibig sabihin, ilan daw lahat ang family members mo? Ngayon, ang sabi, Uri, Gajogun, Tasun Myong. Ibig sabihin ng Tasun Myong ay lima. So, lima lang sila. Chohago, Nampyon. Ibig sabihin, me and my husband. And then, Aduri, Semyong. Ibig sabihin, ang adul, ano bang adul? Son. Tatlo daw ko, no? So, ibig sabihin, ito yung tamang sagot. Number two. Eh, bakit may talpa? Kasi, tinanong siya nung lalaki, adul manyo, tari opsoyo, parang gano'n. Sabi niya, tari isum yon. Kung magkakaroon daw siya ng babaeng anak or ng daughter, chukke soyo, I will be like it. Or, mas maganda daw. So, pero, wala pa siyang tal. So, ang tamang sagot ay number two. Panigurado ako, may sumagot ng ano, dito. Or dito. Kasi may narinig na tal eh. Ano? Tatlong adol, ay hindi. Tatlong adol, isang tal. Dumating pa yung kayo sa patibo. Okay? Dumating pa yung sa babae. Ano, nanganak agad. Okay, so next tayo. Number 20, Majima Choro. Okay, so pakinggan natin ang number 20. Radyo ba, wae an kyojiji? Odi ba? Aga ng radyo. Jinja an deune? Ah! 전기 플러그를 안 꽂았잖아. 어? 정말? 자, 전원 버튼 눌러봐. 이제 될 거야. 우와, 나온다. 고마워. 디바 다마 코 사비 우와. 그런 디바. So, ang sabi ng lalaki kasi, we, daw ko no, hindi gumagana yung radyo. Ang sabi ng lalaki, sabi ng babae, patingin niya, o di pulogorol, kuchi, janjana. So, ibig sabihin. Tapos, yun nga, nung isinaksak niya, trinay nila. So, tumulog. Sabi, oh. Okay. Number 3, tamang sagot. Passing score is 20, ang babagsak, mag, ano? Hello, wala nang sabihin.